Ga, abayan mo, tamandungo tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, manamos kila. Alas 7 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Superstakes Office. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito!
Say kabusol na saray balasubas. Early in the morning. Matatakaw ang gobyerno tan syudad. Early in the morning. Inarubalad na saray nalalamas tan maninisya at katuwaan. Early in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Early in the morning. Tayo'y mag-8-8 Early in the morning. 8-8 na mag-8-8 8-8 pa Early in the morning. Agaw lalangulan na Sabado, pizza 22 pizza 15. Masyado na advance. Pizza 15 bulan na Agosto. Bago natin makalimutan, happy birthday nga pala sa ating kasamang si Don Renato atong Rimugat. Birthday niya ngayon, Dok. Kaya babatiin na natin ng maaga para makapag-prepare na rin siya at ma-invite niya tayo. Yun. Engineer Nixon Dakal, the technical side, pakiayos lang yung cellphone natin. Hindi ko makuha-kuha. Maabig kabwasan at balang sinansakay. Magandang umaga. Good morning! Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa, kada kayo amin na po nga dumdungog tinatyo nga programa tayo. Sapay kumada kayo tinasyat nga kasasad taptangal daw iti Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon DWGE 88.1. Kasama natin ang inyong paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano at ang paboritong herbal ng bayan, Ikarma Health Option. Makikita nyo sa ating video. Nandyan ang sample ng ating Ikarma. Yan, ito ay napaka-bisa ito, ano? Kaninang umaga, problema ko na naman, constipation. Araw-araw na yan, constipation. Pero kapag uminom na ako ng Ikarma, mayat maya, ayun na, hihilain na niya. Very good. Yun, talaga, problema ko yun, araw-araw yung mula gabi hanggang umaga, constipated ako palagi. Kaya, bago ako matulog, Ikarma, pagkagising ko, walang laman ng tiyan, Ikarma. Pero wala bang epekto yun na, Dok, sa kung wala ang tiyan mo, inom ka ng Ikarma, mag-tik ka ng Ikarma? Walang problema yan. Kasi ang sinasabi nila, yung nakakasira ng tiyan sa walang laman ay yung mga very acidic na yung mga pagkain na very salty, very sweet, very ano ba yun? Yung masyadong maalat nga, acidic, ganon. So, kung walang laman ng tiyan mo, siyempre, very sensitive din ang lining ng tiyan natin. So, masisira. Itong product natin dito is parang neutral ito eh. Actually, almost pH neutral to alkaline ang tawag nito. Ang alkaline ng mga pagkain, ito favorable sa ating yung stomach linings eh. Ganon. So favorable din ang alkaline na yung alkaline medium sa mga pagpalago ng mga gastrointestinal yung flora ang tawag noon. Yung flora para bang yan yung yung halaman ng ating mga tiyan. Yan may mga natural na yung mga bacteria, normal bacteria, healthy bacteria sa tiyan natin. Kung wala yan, lagi kami indigestion, impatyo,
mga ganong complication ng digestion. So itong ikarma nakakatulong sa pagpalago ng normal intestinal flora. Okay? So kung lalago naman yung bad bacteria ng tiyan, diyan lumalabas yung hyperacidity, lumalabas niyan yung mga gastric reflux, yung ulcers, maraming komplikasyon yan. So itong nakakatulong din sa sa pag-normalize ng yung gastric lining ng tiyan natin para laging maganda ang digestion. Mayroon bang nabubuhay o dormant na virus or bacteria sa katawan natin at ito'y kung nagising ay may malaking epekto? Yes, marami na mga kaso niya ng mga dormant na virus eh. Yung very dangerous na isa, yan yung sa mga babae, yung papilloma virus yung cause ng cervical cancer. Okay, dito naman sa tiyan, meron din yan eh, yung nakalimutan ko rin ang pangalan pero yan ang virus o bacteria actually nagko-cause din ng ulcer. Ganon. So pati yung hepatitis B virus, pag meron kang hepatitis B o kahit na nagkaroon ka ng symptoms dati na gumaling naman, nagtatago rin yan sa atay sa liver eh. So yung hepatitis B, isa rin yan. So yung tatlo na banggit ko, baka meron pa naman iba, okay? So yung simpleng symptom natin ng araw-araw na sipon, ganon. Para bang linggo-linggo meron kang sipon. Parang isang umpisayan, sipon, ubo, lalagnating ka, after 3 days, wala na. Sunod linggo na naman, meron na naman. Ganon. So hindi natin masabi sa milyon-milyon na klaseng virus na yung strain ng yung cold virus, yung sipon lang ang daming strain nun eh. So kung tamaan ka minsan ng 1 week, pwede ka rin tamaan ng the following week eh. So kung lagi kang tinatamaan ng mga simple viral infection, mga viral syndrome ang tawag natin dyan, na halos pare-pareho lahat, yan ang isang sign na meron kayong very weak immune system. Ayun. So ang weak immune system, kailangan tibayin yun eh. So itong mga pinopromote natin product, katulad na ikarma, yun ang immune system boosters eh, na hindi naman dapat inumin mo na isang araw lang, 2 araw lang. Dapat every week meron kayong kinukonsume na ganito na every day for tuloy-tuloy kung pwede everlasting na ito iniinom nyo, parang vitamin din ito eh. Pero tandaan nyo, ang vitamin at saka itong mga yung immune boosters, iba-ibang trabaho nito. Kung pwede lang isabay. Kaya marami nagtatanong sa akin eh, Doc, pwede bang isabay itong ikarma sa maintenance? Pwede, mas maganda pa nga. Tanong, pwede ba isabay ito sa vitamin? Pwede, kasi ito nakakatulong yan sa mga yung maintenance medication, maintenance na vitamins, etc. Tulong lang talaga yan eh. Hindi naman sa kontra. Walang kontra ito sa yung mga maintenance na medication at yung mga vitamins. Actually, sama-sama lahat yan. Parang sabihin ko, the more the merrier. O ito idagdag niya ikarma. Ito mura lang maliit lang. Maliit lang itong bayad nito para sa future health. Yan ang sasabihin ko. Itong ikarma ay isang supplement. Hindi po gamot ito. Ito po ay supplement, parang suporta o tulong doon sa gamot na maintenance natin. Pampalakas pa ng ating katawan. Laging merong controversy o parang merong tug of war, yung away ng yung Department of Health at saka itong mga nagpo-promote ng mga supplements nito eh. Yun. Pero dapat intindihin nyo na lang talaga ang supplement eh. Kasi ang purpose ng supplement is yung term nga dagdagan na lang ang nutrition na nakukuha nyo pang araw-araw dito sa ordinary na food natin. Itong ordinary food natin na pang araw-araw, yung mga kanin natin, mga karne, yung mga gulay, prutas, everyday nakukonsume nyo yun eh. Ang problema ng mga daily foods, na regular daily foods is kulang-kulang eh. Kasi maraming problema dyan sa yung supply. Yung supply niyan, kulang na nga eh. Kulang na nga ang supply. Tapos kung kakainin nyo, sa body nyo mismo, kulang din ang absorption eh. Nandyan na nga, pero kakainin nyo, pero hindi naman nakukuha ng katawan dahil may diferensya yung digestive system ng tao. O pangalawang problem yon. O yung pangatlong problem,
doon naman sa digestion mismo kung saan ang daming dugtong-dugtong na problema. Okay? So ang supplement nito, ang topic ng supplement is to add on to yung quantity na pinapasok mo sa katawan mo na mahina mismo mag-absorb. Okay? So example na natin dito yung isang kilalang vitamin. Itong vitamin C. Sabi nila, ang kailangan mo lang talaga sa isang araw is 100 milligrams. Milligrams na, 100. Ano nakikita niyo sa merkado? 500, 1,000, 10,000. Doon sa label ng ano. Kailangan ba yon? Hindi naman kailangan ng 500 milligrams. Ang kailangan lang, yung RDA, ang tawag, recommended daily allowance is 100 lang. Okay? So yung 100 na yon, na nandun sa vitamin o nandun sa pagkain mo, nandun sa prutas mo, yung vitamin C, kakainin mo na nga yun. Okay, pero hindi mo naman kakainin. Ang question na nga doon sa isang prutas mo na sinasabi nilang meron 100, nasaan ba yon? Kung sa orange lang, wala yun sa meat. Nasa balat pala. Hindi mo naman kinakain ng balat. Di ba? O so yun yung mga malilit na detalya. So kakainin mo itong fruit o itong gulay o itong pagkain na may vitamin C. Ang makakain mo lang doon, sabihin natin meron nga 100 doon. Ang nakain mo lang mga 50 lang O papasok sa katawan mo yung 50. Kulang na nga Tapos may problema ka pala sa tiyan. Nagtatai ka pala. Di yung sa 50 nabawasan pa ng 25. Ano natitira? So, yun ang purpose ng supplement. Yun. Dagdagan mo na lang yung kinakain mo para sapat ang darating sa katawan mo na kailangan mo. Yun ang purpose ng supplement. Okay lang. Okay, go so, ahead. maraming supplement. Hindi, example ko lang, yung vitamin C. Ang dami pa May yung mga vitamins, minerals, vitamin A, B, C, alpha, beta na ngayon kailangan natin. From A to Z. From A to C. Ganun. Kulang-kulang sa mga pagkain natin. Sasabihin ko, akala nyo ba yung isang magandang kulay na gulay o magandang prutas kompleto ba yan? Hindi, sa lupa natin na ilang taon na yung inaani yun. Wala nang pataba yung lupa. So, wala din So, supplement, importante yan sa buhay natin. Dagdagan natin kung pwede. Bagamat ito ay aprobado ng Food and Drug Administration, sinasabi naman doon sa label na ito ay hindi gamot at hindi pwedeng gamiting panggamot. Lagi ko dito. So, ganun. Hindi naman pala gamot ito Kaya nga sinasabi nating supplement dagdag doon sa gamot. Well, kailangan talaga linawin natin sa publiko yung objective na yung sinasabi nila. Kasi galing din sa tao yung problema Pag sinabi namin dito sa itong herbal preparation ito, nakakatulong, may benefit dito sa ganitong sakit. Ay sabihin natin, usapan natin ngayon asthma. Etong gamot nito, ikarma, nakakatulong ito para bang hintay mo ng 3 araw, 1 linggo ganon bago magka-epekto itong produktong ito. Hindi naman immediate agad-agad, okay? Kasi kailangan yung kakargahan mo muna katawan mo, okay? So yan ang benefit which is actually a medicinal benefit Ganon yon. Okay, ang sinasabi ng Department of Health ito, hindi pwedeng gamitin ng gamot. Okay? So, ang purpose ng gamot na nandun sa parmasya, ito baga kung ikarma, isang gamot nito na bibili mo ng parmasya, ito katumbas ng mga 10 o 100 kapsula o C-bags ng ikarma. So, mataas talaga ang concentration na nabibili mong mismong gamot ng tawag. Kasi ang epekto ng gamot na yan, mamaya may bisa na yan Ganon. Kaya yun ang paniniwala. So yan ang gamot, effect ng gamot talaga. So huwag niyong isipin na itong produkto natin, bibisa yan sa loob ng 1 araw na kailangan mo ang bisa. Kung gagamitin mo itong ikarma na kala mo may bisa yan kaagad, baka mamatay ka sa kakahintay ng bisa nito. Ang gamot naman, bibigay niya yung benepisyo within 24 hours, usually within 3 hours, nararamdaman mo yung ginhawa. Yun ang gamot.
So, yun sinasabi ng department, hindi mo pwedeng gamitin gamot itong produkto nito kasi hindi mo makukuha yung desired effect within the optimal time period. Yung Yun. yung dosage ng gamot ay wala dito. Wala dito sa produkto natin. Pero maraming naniniwala na sila ay pinagaling na ikarma. Hindi. Ako naniliwanag din kasi ang effect ng ikarma dun sa asthma, usapan natin ngayon, is twofold na yung dalawang problema ng asthma is bronchoconstriction and mucolytic. Okay? Yun ang dalawang ginagawa ng ikarma. Pero hindi niya gagawin yan sa loob ng 24 oras. Gagawin yan after mga 2 to 3 days pa. Ganon. Hindi tulad ng talagang gamot na... Yung gamot, 3 hours pa lang meron ka ng ganun eh. Yung bronchoconstriction na nasa asthma, hindi ka na makahinga, ay sa loob ng 30 minutes kung binigyan ka ng gamot, wala na, lumawag na. Mga bronchodilator. Ngayon, ang problema ng mga ganong gamot, matapang nga eh, very strong para makuha ang epekto. Ang problema nga ng mga ganong kung hindi mo alam pala, meron ka palang heart condition. Pag sumobra ka ng gamot na yan, baka mamatay ka doon sa heart condition mo at hindi gumaling ang asthma mo pero inatake ka naman. Yun ang sinasabi ng Department of Health. Ang ingat kayo dyan sa mga gamot na yan at kailangan prescription dahil hindi nyo naintindihan ang mahirap ipaliwanag at wala kayong pinag-aralan para ipaliwanag namin yan ng matagal. Actually, Doc, mayroon kaming kaibigan na may asthma. Gumamit siya ng parang nebulizer. Nebulizer. O tapos tinakbo sa hospital, may itinusok, na siya. Nag-seizure na hanggang... wala na. Well, hindi natin masabi kung unang-unang ano in-inject. Kailangan natin malaman. Kasi pwede mo inject ang bronchodilator. Pwede mo inject ang yung steroid na yung mucolytic o yung anti-inflammatory. Mga ganon. So, yung tatlong emergency medicines ng asthma, meron mga side effects yan eh. Okay? So, yung side effects ng mga emergency medicine sa asthma, pwede magka-adverse effect sa ibang existing condition. Yun ang explanation nun. Kasi kung may asthma ka, na matagal ka may asthma, ako malamang talaga na meron ka ng heart condition pa. Ganon. So, yung gamot na binigay sa'yo, gagamutin niya yung asthma, pero contraindicated yon sa heart condition mo, o sa kidney condition mo, o sa lung condition mo. Yun. So, mamamatay ka doon, hindi sa asthma. Mamamatay ka doon sa ibang sakit mo. Yun ang iniingatan ng mga doktor. Walang namamatay sa asthma. Yun ang sinasabi kong paniwala ko. Kasi ang asthma hindi nakakamatay kung tama ang management eh. Hindi ka dapat mamatay sa asthma pagdating po sa emergency room. So, lahat ng mga sinasabi naririnig ko, namatay yan sa asthma eh. Tinakbo sa emergency room, hindi na agapan. Yung pala, atake sa puso. Yung pala atake, hindi na nakaya. O kaya, meron siyang lung cancer. Hindi na, wala. Namatay siya sa complication ng yung mga yun, hindi yung asthma mismo. Okay, for the benefit itong nagtik sa atin, si Don Atong, bakit daw tinawag na ikarma? Yung gamot. Ikarma. Yan ang history ng ikarma. Para marami, yung mga nakikinig sa atin, anong ikarma? Ano ba, may kinalaman ba kakarma na isang tao? Hindi. Ikarma is the name of the founder, the last name of the founder, Captain Virgilio Ikarma. Okay? He was a parang distant relative of the family, ganon. Captain Ikarma he was an Air Force pilot. He was a Philippine Airlines pilot before itong, pero ang sideline hobby niya was farming at saka he was an inventor. Actually, na-recognize siya sa Philippine Inventor Society. Meron yan eh. So, marami siya mga na-invent. Okay. So, meron din siyang sakit eh. Lahat ng tao may mga kanya sakit eh. And then, sabi niya, gagamutin niya ang sarili niya kung pwede dito sa mga halaman niya. Actually, nag-experiment siya using itong Nara. So, yung concoction niya, yung ginawa niya, using ikarma, yung balat at saka yung mga small stems, sinubukan niya sa sarili niya, nawala yung symptoms na lagi niyang nireklamo for years.
Ay sabi niya, okay ito Sabi ni Captain Ikarma. Oh, ngayon, pinasubok niya sa mga close na friends niya. Kung ano man ang sakit niya na, mga diabetes, mga arthritis, mga lahat. So lahat ng positive feedback nang binigyan niya na itong invention niya. O so tinuloy niya yung mga kanyang experiments, yung pagsubok. Ginamit niya sa breast cancer, ginamit niya sa HIV, ginamit niya sa mga lepers. Lahat positive ang effect ng mga gumaling. Parang walang maniniwala. So siya gumawa siya ng patent nga Sabi niyo, ito yung Parang formula clinical trial ang ginawa niya. Tama, yung sarili niyang clinical trial. Parang walang maniwala diyan pero kami alam na namin ang projects niya doon sa kanyang farm. Binahay niya ang mga breast cancer. Binahay niya sa farm niya itong mga HIV. Actually, maraming gumaling Ang problema, hindi niya na-publish. Na-prove niya na sa sarili niya na ang kanyang injection really works. Ganon. Okay. So kung on the verge nga, so para maraming kasing trabaho yon para makarating doon sa actually gamot ito sa mga ganyan sakit Ang laki ng gastos, ang laki ng investment, ganon. Unfortunately, hindi siya nakarating doon. Parang premature na clinical trials niya, nasawi din siya sa ibang parang neurological disease. Ganon yan. So, dahil syempre kami, mga pamilya, mga friends, etc., we were all interested itong inumpisahan niya. Saka pag idadaan mo yan sa clinical trial at pag naging gamot na ito, mahal na. Ayun, okay. Yun din talagang kaya medyo hindi maganda itong mga yung nakamana ng ang product. Gagawin ba natin itong gamot? Kasi kung gagawin mo itong dadaan ka sa maraming gastos. Pwede, pero pwedeng gawing gamot. Pwede. Gagastos ka ng millions, pati yung clinical trial, babayaran mo yung mga mag-participate sa clinical trial. Di syempre, ganon. Tapos, ang ang resulta nun, ayun, ma-approve niya, magiging gamot pero dahil sa ginastos mo at proseso at mga protocol, etc., etong gamot natin na 8 pesos per capsule, magiging 16 pesos na ito so, babawiin mo rin yung mga ginastos mo, ROI. Para saan? Para bang tinatanggal mo sa masa itong benepisyong ito. Bakit natin gagawin yun? Ito na nga, mabisa. Alam na natin mabisa, nakakagamot na nga ito. At kaya nang bilhin ng mga masa. Bakit mo babaguhin yan? Hindi na kailangan baguhin yan. As is na. Bakit mo papahihirapan ng masa? Kaya nga, bakit natin pagagandahin ang pangalan na Ikarma? Alam na natin na maganda ito. Hindi na tayo kailangan humabol. Bakit kailangan natin ilagay sa kuwan ng lahat ng parmasya, lahat ng mga advertisement, lahat ng kailangan. Well, kung hindi nyo alam, kung hindi nyo kilala, di bumili kayo ng iba. Hindi namin kayo pinipilit. Sinasabi lang namin, kilala namin ito, alam na namin ito, alam na namin ang benefit nito. Take it or leave it, nandyan na yan. Walang masama. Subukan nyo, i-karmatize nyo yan. Tingnan nyo. I-karmatize nyo yan. Talagang gagaling kayo. Marami naman mga testimonials na talagang nagbibigay ng patutuo na sila ay napagaling ng ikarma. Ako nga, kanina sabi ko lang, hindi ako makapag-bawas ng maayos dahil constipated ako. Pero pag inom ko ng ikarma, yun. Bumulusok na. Well, actually, yung binanggit mo yung constipation, actually, dalawang pinaka common na benefit na nakukuha na ng masa dito sa ikarma is yung relief of constipation at saka yung yung sleep. Marami nag-feedback sa akin na before ikarma, hirap na magbawas. Once a week, mga ganon. Nung uminom ng ikarma, after 1 week, regular. Okay, ano ibig sabihin nun ng regular? Actually, ang benefit ng regular na yung bowel movement, bowel cleansing, body cleansing, detoxification yan. Kung magdi-detox ka everyday, ay napakaganda ang timpla ng katawan mo kung mag-detox ka. Okay, yung pangalawang benefit na nakukuha, sigurado yan. Marami nagreklamo sa akin ng before ikarma, hirap na hirap matulog. Walang magandang tulog. O sige, ikarma. After 1 week, ang himbing ng tulog. Diretsyon 6 hours Yan ang kailangan. Ayun. So ano naman ang benefit noon? Yun ang immune boosting. Yung pahinga, recovery, repair ng body mo. So detoxification and body strengthening, immune building, etc.
Ay, kung gawin mo yan araw-araw for 1 whole year, parang bilang bumata ka for the following year. Okay. Yun ang effect. May 30 minutos na po. Pagkaraan ng alas 7 ng umaga, babalik po tayo sa Ikarma after our advertisement. Orly Navarro sa 88.1. Orly in the morning. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Orly in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
DJ DK 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aburito. Tayo'y mag-8-8 8-8 8-8 na mag-8-8 8-8 pa. Only in the morning. Thank you very much kay Engineer Nixon Dakal. Happy birthday din pala sa'yo, Engineer Nixon. Ayun, sumabay ka na sa celebration ni Boss Atong. Itong ikarma ay para po sa mga taong may immunocompromised na tinatawag natin, Doc. Yes, yung example niya na yung sinubukan ni Captain Virgilio Icarma sa kanyang yung mga first phase ng kanyang invention ng Nara extract yung immunocompromised niya, yung mga fatal disease na terminal na is yung mga yung cancer, yung HIV, immunocompromised talaga yan. Ibig sabihin wala nang immune system yung mga HIV, AIDS. Tapos yung lepers, yung leprosarium doon sa Tala, sinubukan niya. Very positive yung mga kitong, results. mga kitong. Oh, yan, kitong. So yan, puro mga immune depression Cancer, immune depression. Yung HIV, immune depletion. Tapos yung leper, autoimmune naman yun. Yun, yung nilalaban niya sarili, kinakain yung sarili niyang katawan, parang gano'n yun. Oh, yun. Yun ang autoimmune ang tawag. May mga sakit na ganyan yung tulad ng si Chris Aquino. Oo, tama. Yan yung lupus ang tawag natin doon. Kasi parang yung sa autoimmune ang tawag natin, yung self against itself autoimmune against itself Nag-aaway yung dalawang doon. So ang nangyari yon kasi nagkaroon ng yung stimulation early in life, nagkaroon ng infection o something na allergy na tinuruan ng immune system para lumaban doon sa allergen na yon. Kung ano nagkukos. Ang nagkukos yung sarili niyang katawan. So itong immune system ng itong infected na lupus, nagge-generate siya ng yung antibodies against its own body. Ganun yan, kaya tuloy-tuloy. Parang kailangan linisin yun. Kailangan para bang i-reset ang autoimmune system. I-reset para maglabas siya ng tamang mga antibodies. Ayun. Ay, nako. Mahirap pala, no? Pero may pag-aaral, Doc, na ginawa sa Korea noong 2015, study by Cha sa Yonsei University. At ano po ang nakita dito sa Nara extract na ito na ingredients ng ikarma? Well, yan nga. Ito, 2015 pa to. Binan nyo, kung ito, 16 years ago pa to. 10, 11 years ago. Well, anyway, ang point ko is, since 2015 and even earlier, maraming very curious about itong effects ng Nara extract So, ginagawa frequently ito yung mga research topics Kasi kailangan dyan sa mga university students, sa mga researchers, kailangan sila gumawa sila ng mga projects para yung may sweldo sila, mayroong magka-graduate sila, ganun. So, naghaharap sila. So, very curious sila dito sa Cha and colleagues doon sa university na ano itong extract ng Nara. Actually, doon sa kanilang bansa, ito India or China, pare-pareho, meron Nara 3 doon Iba lang ang pangalan. Yung scientific name is the same. Okay. Pero yung pangalan iba. Dito sa Pilipinas is the Nara 3. So kanila, nag-experiment sila. Ang nakita nila doon sa experiment nila na ang extract ng Nara 3, meron siyang ingredient na alam na natin ngayon ang pangalan is terostilbene. Yung terostilbene is a upcoming ingredient. Nakikita sa yung mga rare na plants katulad ng Nara na meron siyang property na lumalaban doon sa mga asthma at saka dermatitis. Okay? Yung asthma and dermatitis, ang nagsisimula ng mga symptoms na yan, ito yung histamines. Okay? Yung histamines, galing din nandun sa ang pangalan din na mast
cell, MAST, mast cell, okay? So kung magkaroon ka ng yung exposure sa allergen, ano yung allergen na yan? Alikabok, pollution, gamot, allergic ka nga dun nag-expose ka, ma-activate mo yung mast cell. Ang resulta naman ng activation ng mast cell, magsisecrete siya ng histamine. Doon ka babahing, doon ka magkaka-bronchoconstriction, doon ka magkaka-inflammation. Okay. So ngayon, nakita nila sa experiment nila na ang ginagawa ng terostibin na nasa Narati, sinosuppress niya yung mast cell. So kung isusuppress mo yung mast cell, nasuppress mo yung production ng histamine. So na-minimize mo yung effect naman ng asthma. Ganon yun. So, in ginagawa natin dito, actually, ilang years na tayo ginagawa, sinusubukan natin ng ikarma sa mga asthma. So, after, dumarating dito sa atin yung mga candidates ng asthma. Tinetest na natin yung kanilang lung performance by using yung peak flow meter. Peak flow. Napakababa yung kanilang measurement. Para bang hindi ako maniwalang yung humihinga pa ba ito. So, after, binigyan natin sila ng ikarma. After 2 weeks, binababalik natin sila dito. Yung after have taken ikarma for 2 weeks. Ganon, every day, 2 weeks. Pagbalik nila dito, ang ganda ng improvement ng kanilang peak flow performance. Hindi lang yun sa testing natin. Kung hindi, ang sukatan natin dito. Dati, yung first day dumating sila dito, aakyat sa 4th floor, hingal na hingal. Iba, tumitigil pa nga sa 2nd floor bago tumuloy sa 4th floor. O ngayon, after 2 weeks, bumalik sila. Dire-diretso ang akyat nila. Hindi hinihingal. Pagdating sa 4th floor, okay pa naman sila. Okay, tapos magte-testimonya sila. Anong ginawa nila? Nothing more than just adding ikarma to yung kanilang daily regimen Yun. So nag-testify sila na, ay, grabe talagang effect. Sabi ko, ginhawang-ginhawa. Mas maraming nagagawa yung dating liksi nila. So, sino itong mga nag-testimonial nito? Yung mga ordinary workers. Meron tayong cyclists, meron tayong runners, mga ganon, na tumigil ng kanilang activity. Ngayon, bumalik naman sila sa dati nilang activity. Yung running, mga walking, mga cyclists, mga ganon. So, yun. Yung nga proof natin ito na ikarma really works on asthmatics at saka yung mga improve yung daily performance. Yung mga nagtitestimonya, sinasabi nga nila, they came back to life. Yan ang statement nila. Parang wala na, nasa bahay lang, wala nagagawa kasi madaling mapagod, hindi makahinga. After ikarma, ay bumalik ang sigla. Bumalik ang kanilang buhay. So, parang sinabing, ikarma is life. Ikarma is life. Ayun. Pakinggan muna natin yung testimonya ni yung babae, Engineer Nixon, si Miss Rowena Romero ng Dagupan City. So, Engineer, yung testimony po ni naka-video na tayo. Video. Ayun, labas natin. Okay. Go ahead. Engineer. Naka-on na yung video natin. So, hintayin natin. Yun, dun sa taas. Sobrang hirap ako sa paglakad. Tapos hinihingal na po ako. Tapos hirapan din akong lumakad. Kaya ako pumunta dito, nagpa-tingin ng sweet ko po. Ako po si Rowena Romero, taga Calmay North, Dagupan City, 38 years old. Nung may asthma po ako, nahihirapan akong huminga, nakakaubo ako. Tapos pag naglalaba po ako, sobrang hirap ako sa paglakad. Tapos hinihingal na po ako, tapos nahihirapan din akong lumakad. Kaya ako pumunta dito, nagpa-stay ng Faith Flow ko po. Ang Faith Flow ko nung June 17 po, 90. Nung napakita ulit ako ngayon po ng Faith Flow ko, 160 na po siya. Nakatulong po sa akin yung ikarma. Uminom ako ng 2 weeks ng ikarma, nakakagaan na yung paghinga po at pag nakakalakad na po ako ng diretso. Na hindi na po ako nahihirapan huminga. Yung mga pagsulog po po ay okay na po siya, tas maaga po ako nakakatulog pa, uminom po ako ng ikarma. Sa mga nakikinig na yon, uminom po kayo ng ikarma kasi magandang idudulot ito
at nakakagaan ng pakiramdam. Kung may mga sakit kayo, kagaya po na may asma, nakakagaan ng mga paglakad tas hindi kayo hihingalin. Ayun. So, nung nagpakonsulta ito, Doc, halos hindi makaakyat sa taas dati, di ba? Yeah. Well, dalawang ginagawa natin ng klaseng testing dito noon. Una, yung Big physical actual testing. Mhm. Yung pag-akyat natin, siyempre, hindi nila alam na pala pag-akyat dito four floors. So, pagdating dito sa taas, nakikita ko yung mga pasyente, hinihingal, namumutla. yan. Ganon. Okay, tapos yan, titest pa natin para mapatunayan na may problema talaga. So, yung peak flow, yan na, para bang testing yan ng maliit na gadget yan para matest nyo yung lung capacities eh. Ang peak flow ni Miss Rowena nung first was, nabanggit niya, 90 lang 90. Ang normal na peak flow sa isang tao, hindi dapat bumaba ng 300 eh. 300. Ako mga 600. Ikaw dati, tinest ka rin namin, mga 500 din yan. Ako, cyclist ako. Galon. So ang comparison, relative, bira mo, i-compare mo yung normal lang na 500 dun sa may asthma na 90. So after 2 weeks, binigyan natin siya ng ikarma. Sige, i-take nyo na ito na i-take ng 2 weeks. After 2 weeks, bumalik. Ano yung peak flow niya? Naging 160. Ang ganda na improvement. Although, mas mababa pa rin, pero ang effect sa kanya, maganda kasi bumukas yung lungs niya. Yung lumuwag yung paghinga niya. Nawala na yung inflammation. Ganun yun. So, guminhawa siya. So, nung gumanda yung breathing niya, nawala yung symptoms ng asthma, na-resume niya yung daily activity niya, na yun din parang daily exercise activity, na babalik din yung dati niyang performance. Ganun ang effect ng ikarma. So, ayun. Pagka, ito sa bata, kasi may nagtatanong sa atin dito, na nag-aas ng gamot, yung bata may asthma. Pwede ba itong ikarma sa mga bata? Oh, yes, ang ikarma basically yung tea, siyempre mahirap pa inumin ng bata ng capsule eh. Pero pareho naman ang laman nun, pareho ang ingredients ng ikarma tea at saka capsule. Ang sinasabi rito, tinatanong pa nga kung may gamot na Ambroxol, Bricanil. Ito, yung Bricanil parang nasubukan ko doon sa mga apo ko ito dati. Well, kailangan explain natin yung mga yan. By the way, nanonood pala sila. Pamilya ko doon sa Canada, si Frangel, si Icy, si Hazel, si Angelica, saka si Ryan at ang mga apo ko. Yung isa sa apo ko dyan, parang may hika doon dati. Sinubukan namin siya ng Bricanil. Ano itong mga nito? Sige, i-explain natin doon. Bricanil, salbutamol, Bilastin, para daw sa mga bata. Well, yung protocol management ng asthma, ang symptoms niya is bronchoconstriction. So, kailangan ng gamot ng bronchodilator. Yan yung Bricanil. Para lumuwag. Okay? Yung Ambroxol naman, ay yung pangalawang symptom ng asthma is yung copious mucus eh. Maraming yung plema. Okay? So, isang gamot para sa asthma is yung mucolytic. Yan. So, Ambroxol is the mucolytic. Okay? Kung isabay mo yung bronchodilation, Bricanil, with yung mucolytic, yun, marirelieve mo yung symptoms ng asthma. Luluwag yung paghinga mo. Iba rin yung, at mawawala pa yung mga plema-plema. Iba rin yung Nebulin, iba rin yung gumagamit ng nebulizer. Hindi. Yung mode of delivery is yung nebulizer. Yun. Kasi, yun ang yung gadget. Nebulizer will deliver the medication faster kasi yung lung absorption yon. Kasi 2 routes of administration ng gamot, pwede inumin, dadaan sa tiyan mo. O pwede mong i-administer through yung mist, yung nebulizer nga. I-inhale mo na lang. Kasi pag na-inhale mo yung medicine, diretso yun sa dugo natin eh. Ganon, i-absorb na lang, diretso sa sa lung at agad dun sa area na kailangan siya. So, bronchodilation at saka yung mucolytics, pwede dyan sa yung sa nebulization. Isa pang form yan is yung inhaler, di ba? Meron mga asthmatic, minsan may inhaler din. So, ganun din nebulization and inhalation, almost the same delivery na medication through the lungs. Ganun yan eh. So, in extreme cases, yung hirap na
dalawang immediate route of administration is yung nebulizer na pwede mag-administer ng steroid at saka yung injectable, yung mga steroid na ini-inject yan doon sa IV fluids para within 15 minutes agad-agad yung epekto. Bakit kapag humihingal siya o nag-whistle? Yun, okay. Magandang tanong yan. Okay. Kung meron ka naririnig na wheezing, sign yan of bronchoconstriction. Ibig sabihin, may sign yan na masikip na yung daanan ng hangin. Okay? Ang practical example niyan, yung pito, yung whistle Di ba? Iihipan mo yon, dadaan yung hangin sa masikip na mga butas Pag dumaan sa maliit na butas ang hangin, magkikreate yan ng whistling sound. Ganyan ng asthma. Ibig sabihin yan, kung makakarinig ka ng wheezing o ganon, ibig sabihin niya medyo masikip na yung mga daanan ng hangin. So, bad sign yun. Okay? Ngayon, after medication, matutunaw na yung plema. Luluwag yung hininga. Yung whistling, mawawala Parang ang maririnig mo lang yung parang ganon. Yung talagang daanan ng hangin. Baga, parang bagyo. Nawala na yung howling ng hangin. Yung hangin na lang naririnig mo. Actually, magandang yung progress ng yung paggamot ng asthma yon. Yan naririnig talaga ng mga doktor habang nasa emergency room ako, dumating sa akin ng pasyente, naririnig kong wheezing. Pagbigay ko ng mga emergency medication, after mga 15 to 30 minutes, nawawala na yung wheezing. Ay, okay na ito, nag-respond sa gamot. Sige, maghintay kayo mga 1 hour, pwede na kayo umuwi kasi nagre-respond sa gamot. Pag hindi nagre-respond, ay admit na yon kasi mas kailangan ng yung mga steroid management na kailangan sa hospital mismo. Ayun. Ngayon, tag-ulan, baha. Maraming mga bata nagtatampisaw, naglalangoy-langoy sa baha. Doon sa tapat nga ninyo. Medyo malalim doon. Doon sila nagsiswimming. Vulnerable ba ito sa mga... Hindi ko alam kung nakita mo, nakapost na nga ako dyan Actually, para bang sa akin, sabi ko, nagkikreate itong mga bata ng pabigat dito sa Department of Health natin dito. Kasi, anong resulta ng batang lumalangoy sa maruming tubig? Leptospirosis. Mga infection na yon. So, kung nakainom sila ng maruming tubig, magkakasma rin ba o magkakaroon ng gastroenteritis or what? Pwede. Kung meron silang yung history ng asthma yung bata, tapos nakainom siya ng maruming tubig, nagkaroon siya ng lepto, o kaya kahit anong disease, yun, ma-aggravate ang kanilang asthma Ganon. So, ito mga bata na hindi napabayaan ng magulang, pupunta sa emergency room o sa mga clinic, tapos asahan nila ng libre. Sino nagbabayad doon? Tayo, mga taxpayer. So, sino dapat mumultahin? Di ba mga magulang? Pabaya itong mga ito Ganon. Kaya sabi ko, well, hindi lang naman yan sinasabi ko. Makikita itong mga bata, ako, witness ako first hand. Meron din doon sa harap namin, merong natapon na parang nagkulay berde ang tubig Ano ba to? Chemical? Para itsura, radioactive. Tapos lumangoy ang bata doon. Sabi ko, ano kaya ito? Itong batang, buhay pa kaya itong batang ito ngayon? O may sakit? O nasa emergency room na? So yan, hindi na alam nito mga... Hindi nila alam kung anong ginagawa nila. So dapat ito mga ito, hanapin ng magulang. Ang may dyan kapabayan Ayun, so paano natin matuturuan ng mga generation ngayon? Ang bata dapat yung turuan, pero ang magulang ang ipipenalize kung pwede. Ganun din, yung mga law enforcers, mga force multiplier, dapat nakikita yung mga yan at sinusuway yung mga bata na yan. Well, in fairness naman, ang problema kasi nitong government, gusto nilang gawin yan. Meron mga batas niyan. Wala tayong enforcement. Kulang ang empleyado para mag-enforce na dapat mangyari. Ganun, walang enforcement. So, anong magiging proteksyon ng mga yan? I-karma. Ayun, i-karma. So, kapag bibigyan mo, ang i-karma pwede sa bata, no? Yeah. Ang tanong nga kanina, pwede ba sa bata ito? Well, alam nyo naman, yung sinasabi ko, asthma is a chronic disease. Asthma. Hindi nangyayari ang asthma in the first 5 years of life. Ganon. Doon na di-develop. Kasi kung laging exposed dun sa mga triggers ng asthma, after 5 years ka na exposure, pagdating niya ng 10 years, asthma na yan Ganon. So, it developed over 5 to 10 years. Ganon.
So para ma-prevent mo yung actual development of yung asthmatic person, yung parang basta merong trigger, magkakaroon ng asthma ka. Kailangan yung beginning pa lang first phases ng asthma, ay ano mo na, gamutin mo na. Kung na-trigger ka, gamot na. Okay? Pero hindi naman maganda yung gamot ng mga asthma. Ang mas maganda re-recommend ko, etong katulad ng Ikarma, na bibigyan mo naman ng natural medication. Natural. No, every year o every day iinom sila ng ganitong yung supplement para mapigilan ng mga sasagot sa mga triggers ng asthma. Ganun nangyayari yun. So madidevelop ka ng immune yung process against itong asthma ito. So kung gagawin man every day, wala na, hindi magde-develop ang asthma mo. Magkakaroon ka ng self-defense against itong asthma. Okay? So pwede ba to sa wala tayong mga studies na pwede under the age of 5. Pero marami na tayong mga bata umiinom ng Ikarma tea na parang pinagtutubig na nila. 5 years and above. Yun. So maganda kung meron tayong mga formal studies clinical ng benefits ng asthma. Pero ako alam ko for a fact na marami akong kilalang magulang na pinapainom ng Ikarma sa mga bata. Itong tea parang tubig na nila. Binabaon nila sa outside every day sa mga school. Ikarma ang laman ng kanilang thermos. So, premature, sinasabi sa akin, magandang effect nito sa bata Para maliksi, ganun, matalino, mataas ang grades niya, ganun. Tapos, minsan dati hinihika, ngayon hindi na. The positive effect yun So, positive proof. Pero kailangan natin i-document yan. Ako, sabi ko, hindi ko na i-document, nakatulong sa'yo, nakatulong sa anak mo, sige tuloy mo lang. Ikalat mo sa mga ibang kakilala mo, mga kaklase, barkada ng anak mo para tuloy-tuloy na yan para alam na natin. Yung bang asthma, Doc, babagsak yan sa tuberculosis? Well, not directly. Kasi ang asthma is, tawag natin doon, effect nun is oxygen starvation. Ibig sabihin yan, kung may asthma ka, napipigilan yung ventilation. Ano may ventilation? Ventilador. Pag meron kang ventilador sa kwarto mo, gumagalaw yung hangin sa tabi mo kaya parang pakiramdam mo malamig. Yan ang tawag na yung hangin sa loob ng kwarto, pinapaikot mo o pinapalabas mo kung saan siya pwede lumabas. Ventilation ang tawag doon. Yan ang term. Okay? Etong lungs natin, baga natin, kailangan i-ventilate. Ganon. Kailangan mag-inhale na marami ng fresh air, maglabas din ng used air. Ganon yan. In doing so, yung respiration nito, parang lung exercises, in-inhale mo yung magandang hangin, nilalabas mo yung pangit na hangin. Okay? Ang gusto ng TB is yung stagnant air na walang oxygen. Pag yung lung mo, oxygen starved ang tawag doon. Yung hindi mo pinapasukan ng sapat na oxygen, yung fresh air, medyo mataas yung oxygen content. Kung hindi mo biniventilate lagi ang lung mo, merong parte doon sa lung mo, doon sa taas, yung upper lobes, na hindi nahahanginan. Doon nagde-develop ang TB. Yung atmosphere ng lung na anaerobic ang tawag na, walang hangin, doon lumalago ang TB. So, nakikita mo sa x-ray, kung meron ka bang findings sa lung nandun sa upper lobes, malamang TB na yun, beginning. So, ang direct relationship ng asthma to TB is poor ventilation dahil sa restricted airflow ng asthma. Ayun. So, ganda yung mga paliwanag ni Dr. Glenn. Sana maraming doktor ang lalabas dito para... yung mga viewers natin, si Armando Segundo, Ikarma user din ito. Good morning kay Mr. Ben Joby, Manong Ben Villanos. Si Arvin Aquino, nanonood siya, nasa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Si Buds Vidal, belated happy birthday raw kay Troy Mora, si Dong Tulyao from, sabi niya, San Carlos City rin. Ako, sabi niya, sa Soriano Street. Sa likod ng bahay namin, M. Soriano Street. Bahay namin sa Perez, sa likod ng M. Soriano. Ayun. Si Master Sarlo Gonzales, si JM Ballesteros na nasa Manila, MMDA. Nanonood din si Ate Cha sa Palapad, Sampabian. Si 27 Putpot, mga pangalan nila. Si Nick Noc Tolentino,
ang pamilya ko doon sa Canada, nanonood sila, si Kagawad Mirna Esteves. Ayan, mag-ingat ka dyan, palaging hanggang dibdib na yung baha dyan sa Pugo Grande. Relative yun eh, dibdib. Kaninong dibdib? Irenyo, si friend natin, Irenyo Velasquez, si Napoleon ko, katabi niya si Binjitan, lunod yung kanilang bahay. Umiiyak na si Binjitan, kaya lunod na yung bahay niya doon sa may St. Terrace Road, sa may Rizal. Kasama na rin yung pwesto niya, sarado. Oo, sarado na. Yan. Pero nag-iikama si ikarma sila. Yung lahat ng empleyado, ikarmatized na. Yun. Si Nilo Javier, si John Dispo, ang dami. Pero wala na tayo sa sapat na oras, kaya paalam na po tayo. Dr. Glenn, your parting message? Ito, maraming ako natutuwa ako sa mga nakikinig at sana naman yung hindi lang nakikinig at nag-a-apply at ina-apply nyo sa buhay nyo lahat ng sinasabi ko. At sana naman yung mga asthmatics nakikinabang dito sa ating mga sinasabi para mawala yung asthma ninyo. Kung sakali hirap kayo doon sa asthma, inom kayo na ikarma. Makikita nyo ang magandang benefit sa mga asthmatic. Okay. Kasama natin sa technical side, birthday boy, Engineer Nixon Dakal. Likewise, happy birthday kay Renato Atong Rimugat. Say, amigo yo, your one and only in the morning. Mga ibabagay, just ang inaapo. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito.